On today's episode of Art, Vlog, and Root, if you will remember, first time na art air dry clay art. Okay. So, first time ever naman. Okay lang, okay. Kung mo lang, ay shit, gusto ko mag-make of more art. First of all, muna na siya. Kailangan silang, siya yung color, anything. So, okay ko na motivate mag-continue so whatever. So yun mo explore and yung areas, random day na nag-save ko Pinterest na may mga pegs. Or nag-come up with a list of things na gusto ko makapit. Pero nasa Thailand, may first time ko maka-experience yung kasha ko on my bed. Siyempre, huli na sa ganita ang handi mo. Pero, naling okay ko, convert ko may exciting siya. Kuha ang cute stuff. Inspired by the things na ganahan ko na. So, finally, nag-order ko of more stuff para ma-expand ang collection. So, technically, second time pa rin ako air dry clay art. Yes. So, na ay paint brushes. Pang sealant ni siya. Kaya mga dagko din pang paint na ay small brushes para sa details. Wala, mag-detail siya. Ay, colors! First, kailangan sealant. Acrylic gloss. Medium and varnish. Polymer. Basta maniingon na ako pa dito. So, at art na ako. Basta basically, dapat ang point niya is ma-seal niya ang example ka na eh. Hindi na siya magiging waterproof, pero I guess waterproof resistant. Then, the colors. So, nag-ili lang yung mga primary colors kay para kasi hindi ko mawag sayang. Dapat i-type nila kay colors na hindi mo makuhaan gamit. Daga may stock. So, naan ko idaan na acrylic na black. So, white na lang para ma-lighten mga colors. And the primary colors na red, blue, and yellow. So, doon muna ni sila akong mga so far list of ideas. Siyempre, dili lang design pero napo siya function. So, combine lang ako. For example, jewelry organizer. Tapos, gusto na ko nga design kay kanang katong birthday cake ni Harry Potter. Nara ang peg. Bogs, diba? Cute! Ang pangutan na ma-achieve ka ha. Ay, na problemahan. Wala ito pa kita. Sobrang na itong wasak na. Wasak ang saging ni Nasima. Done na sa bottom half of the cake. Kimchi rice for dinner. It's the reference. Bago lang ko na sulat. So cute. Chart na pagaling. So medyo baga siya, no? Pwede pa kay ko maayo mag... But compared to this, medyo nipis na. I guess medyo ka-figure out na kung saan siya pag-flatten and shape. Takes practice.
2 years. 2 months. 2 months nga di-start na rin ako mag-project. Kay finally, is-seal na ako siya. Actually, medyo nasugdan rin ako ang iyang sample ko. Pero yun na ako sa iyang tupangan and then the rest of the thing. Side chika lang, siguro nostalgia kay favorite man ako ang Harry Potter. Itong bata pa ko, hindi ko imun nga ka ng reader. So kapag i-encourage ko sa mga kuya nga pagbasa ng Harry Potter. Ang akong second brother, ang di ko, actually 5 ka-softbound copies. First 5 books sa Harry Potter. Tuwag ibasa-basa na ako. Ang over na ako yung most by fantasy. Na-attach ko sa characters. As in high school ko, I think, ikawas ang book 6. Grabe, gina kong ipon-ipon na 70 pesos ra akong baon dyan. Pero ipon ko kaya kasi ko hardbound art. Di ba 700, 800 pesos tingali ito. More grabe gana ang excitement kay every time na ay ma-release na bagong film. Before ma-release ang book 7, kaya ang sabot na ito, magtunga min tolo. Mga tiguan 5, pati atong libro, 500, may mga ipunan ng mga amount. Siyempre, pinakauna na basa ang kuya, ay si Dico, then last na din ko. So aside sa Harry Potter, hilig ko Studio Ghibli. Teka kay mga trinket sa balay na Studio Ghibli related. Pinaka-first na akong na-watch kay ang Spirited Away. Influential yun sa mga isuon. Then, House Moving Castle. Pinaka ko rin ka-hold on pag-yapon ko nila ang mga characters. Ang ako lang yung buuan ng project. Like any other hobby na akong ginasugdan. Hindi ka nakaayon. Please stop! Why? Okay, wait. Oh my God. Kakatang-tang siya, sis. I will try to tato. Pero, pangit siya. May mali. Anyway, ako na kay, like any other hobby na ako hindi nasundan. Punta, ako siyang continue. So, for problema, naligaw man ko. Pag nakikog na mong, nag-offer sa mga kaiganahan siya sa aming kanto folder. Ay, mag-akunti ka. Confident much. 2 months ko nagibuhat. So, siguro mga next year, hatag na ako kay mama. Speaking of hobbies, hindi ko gitry sa una. Nag-try ko po. Nauso bitaw ng calligraphy. Ano pa yung beginner set. Nagpalit rin ko at pawagit ko nakatuon yung more channel ang calligraphy. Naibugray ko sa office mate at may maker siya. Nabrihan lang tingali yung set, pero wag siya yung mga nagamit. Nag-try ko watercolor. Isa lang tingali yung artwork na nabuhatad to. Pero okay na. Nag-try ko ka ng paper cutting ba ng tawagan ka ng cut-cut ka na yung knife na Chinese. In fairness, wala ni Hana. Nakatukan na po ko ka-project ani. Oy, naliwan ko. Kasi tayo na ko siya mga mga arts tingali. Kung amot na ano po, nakahunahuna ko ng kanyang mga siguro kayo sa colors. Always ko ganahan sa kanyang combination sa green, pink. Ikay ko ng bata ko. Ikaw favorite color daw. And then ako mama, kay mag-layaway na siya. Kung balo ka ng concept sa layaway, kay hulug-hulugan ni mo. Na sa pag makompleto na ni mo ang imong bayad, dahil hindi mo makuha yung items. Ako man ang only girl, so tingnan ni iyahan kung i-indulge ang mga kakikayan. Muna na siya mag-layaway siya. Barbing mga salina, sapatos, nakahiba ng mga terno nga, up and down yung mga Barbie. Kinder to ko kay private school. Na ako maigsuon, tanan, nag-elementary sa City Central, ng public school. Sila, gusto ko nila ibalhin sa City Central, kaya gusto ba yung private school? Para ma-convince ko na mabalhin sa City Central. Sugod ko, basta kaya ang stroller Barbie. Oo. Hindi ko ano nga, pag-girly-girly, pang-quest, eh, mama, gusto ko nagsandal ka ng tingin mo na heels. Dahil naka-heels ko nga Barbie, ako. Ay! So, medyo na siya white na film. Across the process, ang tali burger ako, nakalit na pakulit na